Welcome sa online lecture ng Feedback and Control System. Review ng Laplace at Inverse Laplace Transform. Agenda, sisimulan ng discussion sa mag-motivate bakit kailangan ang domain transformation. Susundan to ng review ng Laplace transform with examples at definition at properties at review ng inverse Laplace transform with examples. Specifically, re-review din yung partial fraction decomposition. Ang basic concept sa system analysis ay transformation ng signals. Anong motivation bakit kailangan ito gawin? Hindi lahat ng signals at systems ay ma-analyze sa natural domain na commonly sa time domain. Sa pagta-transform sa ibang domain, makikita yung signals at system sa ibang anggulo at magkakaroon ng bagong insight sa iba pang properties na hindi halata sa natural domain. For example, yung isang doktor nag-examine ng heartbeat na function of time. Pero para mas madali i-diagnose ito, ay gumagamit ng mga ECG devices na pinaproject sa function of space, yung heartbeat. Dahil dito, mapapadali yung diagnosis. Sa musician, lahat ng napoproduce na sound ay function of time, kahit anong instruments yan. Pero ang processing ng music ay mas madali kapag transform sa frequency domain. Dahil na rin ng sound ay base sa pagbabago-bago ng mga frequencies. Isang common nga na algo sa pag-convert from time to frequency ay FFT or fast Fourier transform. Sa circuits, ang mga dumadaloy na signal ay function of time, voltage, current, at yung power, pero common na ina-analyze ito sa frequency domain. For example, gumagamit ng oscilloscope para magka-ideya sa ibang properties ng signal, tulad ng filtering capability, or yung kung ina-apply ito for communication system. Sa mga common na transformation sa engineering, bakit Laplace transform ang re-reviewin sa control systems? Consider itong model ng mass spring damper system na may gantong differential equation model. Ang solution sa equation na to, pag concern tayo sa displacements ng mass or x of t, ay nire-represent nitong equation na may exponential at sinusoidal term. Bukod sa mayroon siyang constant linear factor na to. Ang exponential response ay dahil sa damping property, habang yung sinusoidal response ay dahil sa interconnection ng mass tsaka spring. In general, na-observe na ang solution sa differential equation ng LTI system ay either exponential, sinusoidal, or combination na exponent at sinusoid. Fourier transform, ang kaya lang nitong gawin ay dinedecompose ang arbitrary signal sa iba't ibang sinusoids na may certain amplitude at phase. Ibig sabihin, di kaya i-represent sa Fourier transform lang ang na-observe na response na LTI system na meron yung exponential response. Para ma-account yung exponential response at sinusoidal, kailangan extend ang frequency transformation at dito papasok ang Laplace transform.
na bukod sa magandang modeling, mapapadali nito ang mga manipulation. Ano nga ba ang Laplace transform? Laplace transform ay integration ng signal sa time domain x of t multiply sa e raised to negative st para matransform ito sa s domain. Ito yung tinatawag na Laplace transform operator. Ang s variable ay isang complex number kung saan normally dinedenote ng alpha plus j omega ay sigma plus j omega. Ang alpha ang nagde-describe ng exponential habang yung omega yung nagde-describe naman ng sinusoidal property ng system. Dahil sa S nakakapag-represent na ng exponential plus sinusoidal signal. Common na ginagamit sa S domain ang capital letter pag-denote ng function tulad dito. Meron pang aspect tungkol sa region of convergence na connected sa pagdedetermine kung ang Laplace transform ng isang function ay nag-e-exist. Pero sa ngayon, ang review ay focus sa pagkuha ng Laplace transform. Example 1 is solve ang Laplace transform ng impulse function delta t. Applying yung formula, definition ng Laplace, at solving itong integration, applying yung mga natutunan sa calculus. Ang Laplace transform ng impulse function ay equal lang sa 1. Example 2, solve ang Laplace transform ng real exponential e raised to negative 80. Real kasi yung a is a real number. Applying only formula ng Laplace transform. Applying property ng exponent para mapadali yung solution ng integration. At pag sinolve yan, kunin yung limits from 0 to infinity. Ang Laplace transform na e raised to 80, negative 80 ay 1 over s plus a. Example 3, Laplace transform ng ramp function or simple as t. Again, applying formula. At since medyo mahirap tong integration problem, gamitan ng integration by parts. At gamit tong integration by parts, masasolve na uli ng integration. At makukuha ng Laplace transform ng ramp function is 1 over s squared. In general, ang Laplace transform ng t raised to positive integer ay n factorial over s raised to n plus 1. Apply natin yon. Example number 4, Laplace transform ng t squared. Pag ginamit mo yung definition, Laplace transform is abutin ng siyam-siyam para masolve yung integration. Kaya apply natin yung formula or yung pattern. N factorial over s raised to n plus 1. Determine lang yung n, which is 2. Substitute lang yun sa formula, makukuha ang Laplace niya, which is 2 over s cubed. Example 5, Laplace transform ng sinusoid or sine function. Pag applying formula, mas madali i-solve to kung gagamitan ng Euler's formula kasi isa itong complicated na problem. Using Euler's formula, mako-convert natin ang sine sa exponential form.
At manipulation lang at solving na integration, masasolve ang Laplace transform ng sin 80, which is a over s squared plus a squared. Same technique lang para masolve ang integration ng cosine using formula. Equal siya sa s over s squared plus a squared. Kung mapapansin nyo, pinagkaiba lang sa sine at cosine is yung numerator. Sa sine is a, yung constant, at sa denominator yung variable. At sa cosine, ang numerator is yung s variable. Para hindi pa ulit in-apply yung Laplace transform definition, nilalagay sa table ang Laplace ng mga nasolve na. Or tinatawag itong Laplace transform table. So, hindi ito yung complete Laplace transform table, pero gamit to, masasolve na yung karamihan sa mga Laplace transform problem. Pero bago yan, nare-reviewin muna yung ilan sa mga important properties ng Laplace transform operation. Una, linearity property, given two functions, x sub 1, for example, x sub 1 plus t at x sub 2 of t. Kinuha yung Laplace nito, may nakuhang capital X sub 1s, capital X sub 2s. According sa linearity, pag pinag-combine to at minultiply or in-scale ng constant a at b, ang Laplace transform nila ay combination lang din ng Laplace ng individual function, scale din ng same constant number. So, time shifting, yung Laplace ng x of t shifted by t sub o ay equal sa unshifted Laplace transform ng x of t times e raised to negative s t sub o. Time scaling, kapag time scale ng constant a sa time domain, ang Laplace daw ng equivalent lang sa yung s is divide mo sa a, yun yung Laplace, tas lahat ng s divide mo sa a, at i-multiply mo sa factor na 1 over absolute ng a. Time reversal property, pag binaligtad yung time sa time domain or negate, equivalent lang din to sa i-negate yung s number sa complex or sa s domain. Time differentiation, function na din ang Laplace ng x of t time differentiated once ay equal sa capital X of s times s minus initial value or x of t at t equals to 0. Ang Laplace naman ng second derivative ng x of t ay equal sa s squared times capital X of s minus s times x at 0 minus x prime at 0. At ito yung pattern sa higher orders na pwede ring apply sa first at second order. Time integration, ang Laplace ng integration ng x of t ay equal sa capital X of s divided by s. Sa dalawang property na ito, mapapansin na ang calculus problem, pag transform sa s domain, ay nagiging algebra problems na lang. Ang derivative ay nagiging multiplication ng s at ang integration ay nagiging division ng s. Frequency differentiation property, ang Laplace ng x of t times t ay equal sa first derivative ng Laplace ng x of t.
In general, ang Laplace ng x of t times t raised to n ay equal sa minus 1 raised to n times nth derivative ng Laplace ng x of t. Frequency integration is ang Laplace ng x of t divided by t ay integration lang ng Laplace nito using dummy variable. Frequency shifting property, ang Laplace ng x of t times exponential number raised to s sub 0 times t ay equal sa shifted version ng Laplace shifted ng s sub 0. Ang Laplace ng isang periodic function ay pwede namang makuha gamit ang formula na ito. Ito ang summary ng mga properties ng Laplace transform. In practice, ginagamit ang mga properties ng Laplace at ang Laplace table. Ginagamit ang properties ng Laplace at ng Laplace table para mapadali yung proseso sa pagtatransform ng time domain problem sa S-domain. So, yun yung goal ng mga susunod na example. Example 6, solve ang Laplace ng e raised to at minus e raised to bt. Kung titignan sa short table ng Laplace, wala tayong magamit na formula. Pero gamit yung mga properties ng Laplace, pwedeng apply yung linearity property. Ibig sabihin, pwede itong kunin yung Laplace individually. At dahil dyan, makikita na siya sa Laplace table na pwede nang gamitin itong formula na to. So, ito na agad yung final answer. Pansin dito, compared kapag ginamitan to ng Laplace transform definition, napakatagal yung process para makuha yung S-domain equivalent ng function na to. Example 7, solve ang Laplace ng ramp minus a or t minus a. Wala dito sa Laplace table, kaya hanap ng properties na pwedeng Laplace property na magamit. Kung titignan ng mga properties, pwedeng gamitin yung time shifting. Paganting pattern, which is ito, ang Laplace daw niya is ganito lang. So, gamit ang property na time shifting, pwede mo nang makita ng Laplace daw ng t ay 1 over s squared. At substitution na lang talaga siya sa formula. At ayan yung final answer. Wala rin ulit sa table, Laplace ng first derivative ng sin of t. Kung titingnan sa properties ng Laplace, pwedeng apply yung time differentiation. So, equivalent lang daw siya sa s. Times kung itong nakikita. Basta alam mo yung initial condition. So, gamitin yung formula at isolve. Since initially 0, kaya minus 0 na yan. At ang Laplace ng x of t, gamit ang table, Laplace ng sin is a over s squared plus a squared. Alamin mo lang yung a, which is 1, makukuha mo na yun. Then, ang final answer is s over s squared plus 1. Laplace ng t sin 80, same procedure. Wala sa table, kaya tingnan sa properties. Pwede apply yung frequency differentiation. Kasi na-multiply siya ng certain power ng t. At gamitin lang itong formula na to para mag-come up sa 2as over s squared plus a squared all over 2. And then sa example 10, Laplace ng e raised to 80 sin 80.
titingnan sa table, pwede gamitin yung frequency shifting kasi multiplied siya ng exponential. Ang goal na lang is magamit to formula. Alamin lang yung S sub 0. Ito pa yung ibang mga important properties ng Laplace. Initial value theorem or IVT ay nire-relate yung S-domain sa time-domain behavior ng signal pag ang time ay papunta sa 0. Kaya nga, initial value theorem. According sa IVT, instead na kunin ang limit ng x of t sa time domain as t goes to 0, equivalently pwede rin daw makuha to sa S-domain basta gamitin tong formula. S raised to Laplace ng function pero ang limits from S going to infinity. Likewise, ang final value theorem or FVT ay nare-relate ang S-domain sa time behavior ng signals as time approaches infinity. Instead na kunin uli ang limit ng function sa time domain as t goes to infinity, equivalently equal to sa pagkuha ng limit ng s times Laplace ng x of t as s goes to 0. Note na tulad ng expression sa IVT at FVT, nagkakaiba lang sa limits. At ang nakakalito, pag initial value as S-domain is approaching infinity at ang final value pag sinolve sa S-domain is approaching or goes to 0. Tandaan na ang IVT at FVT ay pwede lang gamitin kapag nag-e-exist ang Laplace transform ng function at nag-e-exist din yung limit. Ito yung mga dalawang kailangan tandaan bago magamit itong theorem. Sample 11, given yung x of t equal sa 3 plus 4 cos t, pinapasal yung limit as t approaches sa 0. Or ano raw yung initial value ng function na yun. Using mga paggamit ng properties ng limits, masasolve that ang makukuha ang initial value ay 7. So, gamit ang IVT para ma-check na gumagana ang theorem, equivalent lang daw to sa pagkuha ng limit ng s times x of s as s goes to infinity. So, unang step is kailangan mo nang kunin yung Laplace na given na function in time domain. At na-discuss na or na-review na kanina paano yun. Pag kinuha yun, ang makukuha ang Laplace is 4s over s squared plus 1. Multiply lang yan sa s, which is ito, kasama tong 3 over s. At pwede nang kunin yung limit as s goes to infinity ng right side. Konting manipulation lang para hindi ito maging infinity over infinity or mga undefined. At ang makukuha rin dyang sagot is 7. So, gumagana yung IVT. Ngayon naman, given ang function x of t equals sa 1 minus e raised to negative 2t over 2, napakuha naman yung final value. Kunin to sa time domain, apply lang ulit yung properties ng limits, at ang makukuha ang final value ng function na to as t approaches infinity is 1/2. Check ang sagot using FBT at kukunin naman ang limit sa S-domain. First step ulit, kunin ang Laplace transform ng function, which is ito, at apply yung limits. Konting manipulation lang, at ang makukuha ring sagot or final value is 1/2. Ibig sabihin yung function na to, kapag nag-antay ka na napakatagal ng oras, magiging 1/2 na lang ang value niya. Or asymptotically, magiging 1/2.
Sa example na to, 13, ay to-prove na mali ang makukuhang sagot kapag in-apply lang IBT or FBT nang di kino-confirm na may limit or nag-exist ang Laplace. Sa case na to, na mali yung sagot kapag di kinonfirm na nag-exist ang limit. Pinapahanap yung final value ng function at ang given is nasa S-domain. Since nasa S-domain, tempted na gamitan agad ng FBT para hindi na, dahil alam yung FBT, hindi na kailangang i-transform to sa time domain para gamitan ng limits. So, applying formula ng FBT sa S-domain, nag-come up na ang final value daw ng function is negative 1/3. For checking, i-transform to sa time domain para malaman niya na may negative 1/3 na final value ang function. So, first step is inverse Laplace, which is na-review na kanina. At equal yun sa negative 1/3 1 minus e raised to 3t. At kunin ng limit as t approaches infinity kasi final value. At kahit hindi ito i-solve, mapapansin na yung factor na to, e raised to 3t, is may positive exponent, ang exponential, meaning pag yung time approaches infinity, magbo-blow yung value nito pataas, exponentially. In short, walang final value dapat tong function na to. Kaya, ang FBT at IBT ay makatulong para mabilis ma-determine yung initial at final value. Basta make sure na nag-exist ang Laplace transform at nag-exist din ang limits. Ngayon naman i-review ang inverse Laplace transform. At sa pangalan pa lang niya, ita-transform ang function sa S-domain papunta sa time domain gamit ang itong integration formula. Ito naman ang symbol ng inverse Laplace operator. Tulad ng Laplace, di lahat ng function sa S-domain ay may inverse Laplace. Ilan sa mga walang inverse Laplace ay itong mga function na to na ma-discuss sa mga susunod na lecture. So ngayon, focus ulit ang review kung paano ma-solve ang mga S-domain function na may Laplace, inverse Laplace. Tulad ng Laplace, ang technique lang din dito ay gagamitin natin yung mga properties ng inverse Laplace na kung titingnan naman, nagkaiba lang sa tawag pero halos yun lang din ang properties ng Laplace transform. Nabaliktad lang yung pagkakasulat. So, gamit ang properties at yung Laplace table pa rin, makakuha natin yung inverse Laplace ng function. Example 1, x of s equals 1 over s plus 1 over s plus a. Kunin daw ang time domain equivalent nito or gagamitan ng inverse Laplace. So, wala yan sa table pero pwede natin apply yung linearity. Pwede nating baklasin yan as dalawang Laplace. At gamit ang Laplace table, specifically ito, so ito specifically, at ito ay masasolve na natin yan. Example 2, hanapin ang inverse Laplace ng s minus a over s minus a all over squared plus omega squared.
hanap ng property na applicable, titingnan, parang may kamukha tong property formula sa Laplace table, pero yung mga s is nasasubtract ng constant value. So, pwedeng gamitin ng time shifting dahil yung ganun din yung pattern. So, equal lang daw yun sa e raised to s sa o ng t na original function. So, yung function na yun is yung s over s squared plus omega squared. Pag tinignan sa Laplace table is inverse Laplace ng cosine omega t. Determine lang s sub o, which is equal sa a. Substitute lang yun sa formula at makukuha yung final answer. The same procedure sa mga susunod na examples, pinapakuha ang inverse Laplace ng certain function. At kung mapapansin, pwedeng ilabas to 2 para magkaroon ng squared sa buong term. Kung titingnan sa table or properties, pwedeng apply ng time scaling. Kasi lahat ng s na nakikita is na-scale ng same number, which is 2. Simpleng substitution na lang or paggamit ng formula, at ang makuha ang sagot is 1/2 cosine t over 2. Sample 4, inverse Laplace ng as over s squared plus a squared. Konting algebraic manipulation, mapapansin na minultiply lang yung a over s squared plus a squared ng s. Gamit ang multiplication by s, pwede siyang ilabas. Kaya ang makukuha ang sagot is inverse Laplace ng function is a cosine at. Sample 5, inverse Laplace ng 1 over s times s plus 1. Kung obserbahan ang given, pwedeng ilabas yung 1 over s at pwedeng i-apply yung division by s. So, using formula lang ng property, makukuha ang sagot na 1 minus e raised to negative t. Sample 6, inverse Laplace ng negative 1 over s squared. Kung iisipin, wala ulit sa table. Pero titingnan ng mga properties, pwedeng gamitan ng frequency differentiation. So, ang gagawin lang dito, alamin lang yung original. Kung alam mo dapat ang Laplace ng ide-derive na function para maging negative 1 over s squared. Sa case na to, 1 over s, pag dinerive is negative 1 over s squared. At nasa Laplace table lang Laplace nito. Equal daw yun sa negative t times x of t. At gamit lang yung formula, ang x of t is pwedeng unit step or equivalently pwede ring 1. Kaya ang inverse Laplace niya is either negative t times unit step or assume nyo na 1 to is equal sa negative t. Pero may mga problem na ang kailangan kuning inverse Laplace ay mga gantong function. Sa unang tingin, wala itong katulad na pattern sa Laplace table at walang direct property na pwedeng apply para ma-solve to. Ang solution, kailangan muna ng knowledge ng partial fraction decomposition. Partial fraction decomposition ay paraan para breakdown yung isang fraction pabalik sa initial nitong polynomial fraction form. Then idea, pag na-convert ko sa initial polynomial form, meron na tong pattern sa Laplace table at
ma-apply na ng properties. Ito yung mga partial fraction decomposition cases na i-review ngayon. May linear, may repeated linear, quadratic repeated, at improper fractions. Example 1, given na fraction na 5s minus 3 over s squared minus 3s minus 4. At para ma-apply na agad ko sa Laplace, ang ginamit na variable is s, na normally p or x sa mathematics. So again, ang unang tatry is i-factor out yung denominator. Kung mapapansin yung factors, ang s minus or s plus 1 is linear factors, kaya under to ng linear factor na case. Sunod na step, de-decompose to sa dalawang fraction na ang denominator is yung mga factors na kanina is pinaghiwalay. Ang sunod is de-determine yung numerator. Para ma-avoid ang improper fraction, ang numerator dapat is laging 1 degree lower sa numerator. Kaya ang numerator is constant. Normally, dinedenote ng capital letters. Ang goal na dito is masolve ang unknown values, which is yung numerator sa decomposed fraction. At merong iba't ibang ways mathematically para masolve yan, na gagamitin natin yung isang way dito at ibang way sa mga ibang problem. So, unang gawin is tanggalin muna ang denominators sa left at right side. So, multiply siya ng common factor. Ang nangyayari is ganito. Isang technique is para ma-solve ang value ng a at b, mag-iisip ng value ng s na mawawala it's either si a or si b. For example, pag nilet ang s equals to negative 1, mawawala or makakancel yung term na merong a at masasolve na si b. Gawin yun. At ang makuhang b is 8p. Paano naman makuha si a, dapat may bura si b. So, i-let yung s equal sa 4. Pag ginawa yun, ito yung mangyayari. At ang makuhang value ng a is 17 over 5. Substitute lang yun, pabalik dito sa decomposed fraction at yun na yung final answer. Again, itong dalawang given, original na function is equal lang dito sa decomposed form. So, maganda dyan sa representation na to is magagamitan na natin ng properties at Laplace table. Sa case na to, kamukha siya ng pattern ng Laplace ng e raised to negative 80. So, na-review na yung Laplace at inverse, kaya madali nang mahanap yung Laplace at inverse na. Ang focus ngayong section na to is malaman yung iba't ibang partial fraction decomposition cases. Example 2 is a Pauling linear factors. So, ito yung given. Try mo na i-factor out kung may linear factor. So, linear nga yung factors, kaya pwede nang ilagay ito sa ganitong form. Pwede na uling burahin yung denominator. May typo lang na hindi nalagay ito sa ilalim. At ito yung magiging equivalent equation. So, ang isang technique ulit para makuha yung a of b is i-group yung like terms. Pag sinabing like terms, ang variable dito is s. At ang pag-group natin yung mga terms na may s at yung terms na walang s or yung constant. So, gagawin ito sa right side kasi sa left side is dadalawa lang yung terms.
At ito yung mangyayari sa right side. Since equation siya, para maging equal yung left at right portion, dapat yung 6s na may s term or s factor ay equal dapat sa a plus 2b. Again, para maging valid ng equation, itong constant negative 22, itong constant na to is equal lang din dapat sa negative 22. Which is, ito siya in equation form. So, since may dalawa tayong equation na nagre-relate sa left at right side, pwede na lang isolve. At magiging ang system of linear equations na it's either gumamit kayo ng calculus or manu-manuhin para makuha yung value ng a at b. Substitute to pabalik din sa fraction at ito na yung partial fraction decomposition ng original problem. Again, magagamitan na uli yan ng Laplace table kung pinapakuha yung inverse Laplace niya. Sample 3, kunin yung decompose tong fraction na to. Ano kayo pwedeng gawin dito? Isa tayong example ng repeated linear factors. Pag nagde-decompose nito, ang denominator ng mga individual fraction ay pataas na ng order ng denominator. For example, squared to, meron ka dapat fraction, decomposed fraction na merong s minus 2. Less than 1 dun sa power niya. Since linear factor pa rin siya, ang numerator is constant. So, 1 degree lower. The same procedure na after ma-determine mo itong part na to. Pwedeng combination of like terms para makuha yung value ng a at masubstitute to pabalik. So, magagamitan mo na to ng Laplace table para masolve tong problem. Example 4. So, ang tingin mukha siya hindi repeated linear factors, pero ang pwedeng gawin is extract yung s sa denominator. At ito isang perfect square. At pwede na ulit siyang i-factor out. So, merong fraction ng mga denominator s at merong fraction, decomposed fraction na may denominator na s minus 3 at s minus 3 squared. Kung ang ginawa dito is bali-baliktad, na una si s minus 3, s minus 3 squared, tas si s, okay lang din. Basta consistent sa paggamit ng variable sa numerator. Then yung mga next step is tulad na lang din sa mga process ng nauna. So maganda sa pag-group ng like terms is pwede gumamit ng calculus para mag-solve ng system of linear equations. For example to, 3 equations, 3 unknowns, pwede itong input sa calculus. Then makukuha itong mga values na to at substitute sa A, B, and C. Then pwede na uling gamitan ng Laplace table. Sample 5, try to uli partial fraction decomposition. So, ang papansinin, naka-factor out na yung denominator at yung isang denominator is may raised sa 2, which is isa tong quadratic factor. Ang rule again is yung numerator is laging, ang order is 1 less than sa denominator. So, ang highest order sa denominator is 2. So, less than
1 less than 2 is 1. Kaya ito yung magiging itsura ng numerator. Ito is as is pa rin na yung kanina which is constant. So pag gawa na tong part na to, yung rest is tulad-tulad na lang din ng procedure. At magka-come up sa final answer na 4s plus 1, s squared plus 3 plus 2 over s plus 5. Na pwede namang titingnan sa Laplace table, tatlo ang gagamiting formulas. Isa pang example ng quadratic factors. So first step ulit is pag-decompose siya sa dalawang fraction. At the rest is same procedure. Final answer is 2s plus 3 over s squared minus 7 plus 1 over s plus 1. Example 7. Kung papansinin, meron din tayong quadratic factor at yung mismong quadratic factor na yon is ni-raise pa sa 2. Kaya isa ito ang example ng repeated quadratic. Tulad ng strategy sa repeated linear factor, dapat merong term sa decomposed fractions na 1 less than dun sa ni-repeat. Since ang factor is na-repeat 2 times, 1 less than 2 is raised to 1 lang. So, meron kang gantong factor. Since quadratic siya, ang numerator dapat is 1 less than sa denominator. Kaya ganito yung magiging form ng partial fraction decomposition ng repeated quadratic factor. After sa point na to, yung rest na solution is tulad-tulad na lang. Final answer is 1 over s plus 1 over s squared plus 1 plus s plus 2 over s squared plus 1 all over 2. Example 8. So, ang papansin dito is yung order ng numerator is greater than sa denominator. Kapag ganyan, isa itong improper fractions. Pag improper fraction, ang technique dyan is long division para ma-convert siya sa proper or synthetic division. So, divide lang to. Simulan natin para mag-divide. Nakatingin lang dun sa highest term. S cubed divided by s squared is 1 is s. At yung rest is kung paano na mag-divide using long division technique. So, ito yung remainder. Ito yung denominator pa rin ng magiging proper form. At ito yung numerator. So, since siya yung remainder dito sa proper fraction. At meron tayong nakuha ang buong s plus 2. Ito is meron ng hindi na kailangan ng partial fraction decomposition dahil din naman to fraction. Kaya dito lang tayo magpo-focus. So, titignan nyo, pwede yung i-decompose as linear factors. At yung rest, same procedure.
para makuha yung value ng A at B. 15/2 at 1/2. So, ito yung final answer dun sa original problem. So, lahat ng to is makikita na sa Laplace table at application lang ng properties ng Laplace. Sa pang-useful property ng Laplace ay application nito sa convolution operation. Ang convolution ay isang mathematical way ng pagko-combine ng dalawang signal para makapag-produce ng pangatlong signal. Basically, isa tong integral na sinusukat yung nag-overlap na area ng unang signal habang naka-time shifted yung pangalawang signal. Sa time domain analysis, mabilis maging komplikado yung computation ng convolution. Pero pag transform ang signal sa S domain, magiging madali yung convolution operation. So, by convolution theorem, ang convolution ay magiging multiplication na lang ng Laplace ng function sa S domain. Kaya kanina, sabi, isa ulit tong calculus problem na convert natin sa isang algebraic problem. Sa mga susunod na lecture, ma-discuss kung yung application nito sa pag-aaral ng response ng system. For example, solve yung convolution ng t times unit step or pwede lang t convolve sa sin t, u of t. So, pag nakakita kayo ng function na minumultiply ng unit step, ibig sabihin, tinatanggal lang yung value nila at t less than 0 para maging isa siyang causal signal. So, using x of t, siya yung sin of t at yung y of t, siya yung t ut. Convolve natin siya using convolution operation. At ang operation nito ay sobrang complex calculation. Marami kang na-apply para lang makuha yung convolution ng dalawang signal na yun. So, isang approach is ilipat natin ang problem sa S domain. First is kunin muna natin yung Laplace ng individual function, which is ito. At according sa convolution theorem, multiplication lang ang convolution sa S domain. So, multiply lang itong dalawa. So, yan, multiply. At since ang hinahanap is convolution time domain, inverse Laplace lang para makabalik sa time domain. Just na-explain na kanina at ang makuha is t minus sin of t. So, ilang steps lang, 1, 2, 3. Nakuha na natin yung convolution sa problem na to. Whereas kapag nasa time domain, abutin ng siyam-siyam para masolve ito. Summarize, ang pagta-transform ng signal sa ibang domain ay nakatulong para makabagong insight sa pagsasolve ng problem. Ang maganda sa Laplace transform ay na-capture yung exponential at sinusoidal response sa output ng isang LTI system. Na sinabi nga sa introduction na focus ang control system subject na to sa mga LTI system, especially closed loop. Sa Laplace domain, ang calculus problem ay nagiging algebraic problems na lang. Finally, in practice, ang pagkuha ng Laplace or inverse Laplace ay ginagamitan ng combination ng Laplace table at mga Laplace properties at hindi na ginagamit yung mismo definition ng Laplace. At nagtatapos ng discussion at see you next lecture.